So what is up guys, Chokes Motovlog here. For today's vlog, magre-review tayo ng CNC, yan o, CNC single shifter for Raider 150. Yan guys. So i-review natin. Ayan, unbox na muna natin. So tingnan natin kung anong mga kasama dito sa packaging nila. So ito, piece nila. Nasa right to. Yan. Natin. Then ito yung shifting pedal niya. Footstep. Yan, footstep nila. Yung dalawa. Ito. Ayan o. Then yung sa shifting yung sa preno niya. Yan. Then yung rod. Yan. Tsaka mayroon din siya yung apakan niya. Yan, yung dalawang apakan niya. Then may kasamang tools na Allen wrench, 4mm. Tingnan natin, buksan natin to. Yan, 4mm. Then 5, then 6mm na mga Allen wrench. So lastly, yung ako guys, pag bumibili kaya ako guys ng mga single shifter, sinisigurado ko yung kabitan ng master pump is makapal. So ito guys, very satisfied ako dito sa kabitan ng master pump ng single shifter ng CNC kasi ito. Tingnan nyo naman, no? So, sobrang kapal siya guys. Sa totoo lang guys, mas maganda yung kabitan ng single shifter ng master pump ng CNC kaysa sa mga mga single shifter ngayon na hindi ko na papangalanan yung mga brand nila, pero mahal nga yung nila, yung mga presyo, pero yung mga ganito nila is mga lighten. Okay, siya, mga build for racing din kasi sila, kasi for more on lightweight. So ayun. So buuin na natin to guys, then ikabit na natin sa aking motor. Buuin na natin to guys, yung shifter natin. So ito, buksan muna natin, lagay ko muna dito yung CNC shifter natin, single shifter. Kabitan. Madali lang naman guys magbuo nito. May mga guide din naman to. So unahin nating buuin yung nasa left side doon sa may shifting. So sa may shifting. Ito.
Then sa ano naman guys, sa may right, buuin na natin. So, ito yung kabitan ng ano, ng master pump.